Opo. Huwag na tayo maglokohan dito. Ang puta-putang Ransonata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyuyag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo da sayang kabuwasan. Magterion lingkur ati magti Pangasinan Dennis Mujares. Jad ngaranan ka paborito Errol Horado. Yawala natan at Thailand. Jad technical control Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Biyernes. Thanks God it's Friday. Petsa 5 bulan na September 2025.
111 days before Christmas. Jadasare ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Nanmulis dyan laki impisok ada ang betul-betul yerihas. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Taluran katao inarestod kason pansusugal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 46 anyos siya laki siningkat at kason adultery. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jabalit ada balita da nasyonal. Proyekto ng First Lady abiktima na kumpanya na Saray Diskaya. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. DPWH Engineer at Bulacan Ghost Project Sinipa. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 1 billion na pamparakop na opisina DOH sa binanatan ng representante Garin. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Vico Soto tan Sandro Marcos naluluto bilang presidente tan vice president na 2028 election. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuasan tanatan wajaray detalye ada balita da lokal. Oras na alas 8:30 na kabuasan na nanresponde ere kabiyangan na Bani Police adin tawag na concerned citizen ya walay nalner jada sityo Alulen Barangay Dakap Sur Baloy na Bani Pangasinan. Inabat sa biktiman si Jeli Butulan 49 anyos. Yan ginawa ng investigasyon na pulis sa kabataan niya wala din influensya na alak sa biktima ng limad dayat naman amos. Walay kaiba na biktima, yaman kakalap na sira, na imbaga na biktima, ya si katoy man na amos, dayat. Saya pakanta na kaiba na biktima, so maong yaon lang bang balat apigar minuto lang bulat, agmatla aning nang so abitlan biktima. Ganyan tampol to na inanap si biktima tan arumog jad gilig na dayat, tanintawag ya tampol the Municipal Disaster Risk Reduction Management Office tan police station na Bani. Inawit dyan Bulinaw Community Hospital dyan sa Barangay Sampaloc, Bulinaw, Pangasinan. Bangbalit indeklaran dead on arrival sa bitlan biktima. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 46 anyos siya laki inaresto na kason adultery at oras na alas 9:45 na kabuasan dyan Barangay Poblasyon West Bali na Malasiki, Pangasinan. Sa may suspect so kinabatag nga ranton Jumel Javier Sabinyano si kato inaresto na taklay no uloy basit biskag na warrant of arrest siyang pa-accept na korte. Ya walad silong na criminal case number 7978 makalanor at abitla na warrant of arrest siyang pa-accept na korte. Impampiyansa na korte so abitlan na suspect at kantidad na 36,000 piso. Sa may suspect so walad kustodiya na Malasiki Police Station for proper disposition. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Taluran katao inaresto lapod illegal yasugal jada Baloy na Pusurubyo, Pangasinan. Kinabat rin suspect at ngaran niya Jocelyn Madira Perez 43 anyos na barangay Nama. Yasi katoy na arresto basit biskag na warrant of arrest si walad silong na criminal case number P-8729
Geraldine Gundayaw Acosta, 50 anyos na barangay Kablong. Si katoy naresto lapod illegal gambling, wala da silong na criminal case number P-8729 tana Mark Christian Langgit Makairap, 38 anyos na barangay Nama. Si katumot so inaresto na saray taklay nuloy base madlad biskag na warrant of arrest impakseb na korte. Saray suspect so inggan na korte mampiyan sa kantidad na tig 5,000 piso kada sakay. Antes nawit judge korte tiray bitlan na suspect at si karaso na laan na alternative recording device tan one body camera. Saray suspect so wala natan og kustodiya na pusurog yung police for proper disposition. Balitad Kabuosan, Jed Radyo Pangasinan. Siningkat na taklaw no uloy sa 36 anyos siya laki maklanora da kaso nin sunggay na Republic Act 7016. Kinabat sa siningkat yung suspect Edgaranton Reggie Salazar Tenorio alias Ibok, 36 anyos na poblasyon Oeste, Syudad na Dugupan. Si katoy naresto at oras na alas 10:46 nakabuasan base matla at biskag na warrant of arrest impakseb na Honorable Sara Sanchez Fernandez, Presiding Judge, Regional Trial Court, 1st Judicial Region, Family Court, Branch 15, Dagupan City, walay pitsaton Agosto 26, 2025. Makalanor adin sunggay na Section 5, Paragraph B na Republic Act 7016 o impamulistya, walad silong na criminal case number 2021-0487-D yang gapoy inrekomendan piyansa sa may suspect so inalaan na alternative recording device tan one body camera tan si katunatan so wala ado kustodiya na Dagupan Police Station for proper disposition. Balitad Kabuosan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan ere katibukulan niya balitad lokal antes tayo nung dapag adasaray balitad nasyonal. Wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuosan, Pangasinan. Maabig ya Kabuosan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuosan, Pangasinan. Alas 6:17 na kabuosan tan na natanong dapag tayo jad balitad nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Impalapag na Malacanang yasaray proyekto na First Lady Lisa Marcos so nagmaliw ya a biktima na kumpanya na saray Diskaya. Personal ya impanang na Palace Press Officer Attorney Claire Castro jada media sub building na Philippine Film Heritage Building at Intramuros, Manila ya amayamay sa depikto tana napagkumon ya nasumpal ada sayon bulan na September 4, 2025.
sa tay kontraktor na abitlan proyekto sa tay Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated sa kay saray kumpanya na Saray Diskaya ingkuanan na Castro sa tanya proyekto so pinondoan na 107,983,255.11 sentabo bang balat aga asumpal edasayan September 4 tan aliksab so kalidad na impangawa lapod saya akapasnok katan na dismayado si First Lady Marcos lapod aga asumpal so proyekto tan tampol to na impaimbestigaan na kabyangan na saray proyekto na saray kawalaan na sa tibubong lapod jada paway na building at ang papuay danom tan satan at nadudulap no panaon na mamauran aliwan na pulido so finishing jada elevator likod ad samay mulag tan aga asumpal ya abitlan na cinema para satay cinematic purposes wala matiray kwarto na abitlan na building ya semento lan bungat napagkumon ya initda na samay tiles kanyan wala ray unterter ulik dasaray kubita tan bubong barado so samay drainage system ansayat personal mat ya ginawa sa inspection o ginawa na First Lady so inspection Dabitlan building bang balot at agmatla ang iter na palapag. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sinipa na Department of Public Works and Highways DPW Secretary Vince Dizon si datin Bulacan First District Engineer Henry Alcantara na ipaakar investigasyon na gobyerno at Manumalian Flood Control Project sa Jad Bansa. Jadin pituyaw na saray managpalapag kasumpalan na inspeksyon at sa kay Flood Control Project Jada Barangay Sipat Plaridel Bulacan ingkuanan Dizon likod dismissal in rekomenda na DPWH sa legal service so pangisigap na kason kriminal laban nagkinan Alcara jad office na Office of the Ombudsman at Untumbo Kasimba. Sa ito dismissal tan pangisigap na kaso laban adakinan Alcantara ni paakar adempan na amintod ginawan investigasyon jad kamera yanan issue na certificate of completion at 55 million piso flood control project jada Baliwag Bulacan yasakay manayan ghost projects. Akabatan yasatay Wawo Builders walad bunog na ghost project ya binisita na Dizon jada Flardel Bulacan sa taya abitlan na flood control project so indeklaran asumpala sa 2024. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Binanatan na Deputy Speaker tan Iloilo 1st District Representante Janet Garin so 1 billion na allocation na Department of Health DOH jada silong na panukalan 6.793 trillion piso na 2026 national budget para the beautification o panayos na sa opisina na DOH. Ingkwanon garin yasatay abitlan pondo so mas man kaukulahan para da saray hospital tan rural health units nan satay pamarakop na opisina na saray opisyalis na DOH unong dakinon garin ya datin na sekretary na DOH satay abitlan na misallocation na pondo. So aga untutugma ada direktiba na Presidente Ferdinand Marcos Jr.
ya iprioridad sa national budget eda saray essential services. Impalapag ng garin ya satay adiskubriton 1.8 billion para da pamarkap na DOH office sumangi paniknek ya aliwan markup sa budget items. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Mananisya si Deputy Speaker Tanla Union 1st District Congressman Paulo Ortiga. Ya saray ugugaw iran na politiko ya si karadi Pasig City Mayor Vico Soto tan House Majority Leader Ilocos Norte 1st District Representante Ferdinand Alexander Sandro Marcos sunayarin unsabak eda posisyon na presidente tan vice presidente o senador ni pakar eda isabi na 2028 national elections. Saya Supremo way kasumpalan ya insak lang na yang guns na kamera so resolution of both houses RBH number 2 ya mangipaniknak ya amindaan na suloy panamugloy na Constitutional Convention o CONCON yan nailuksab so minimum age requirement jada presidente tan vice presidente edad ya nanlapod 35 ya datin jadi ya 35 ya datin 40 legan niya sa tay senador so gawaan niya 30 ya datin na 35 ya taon na nilinaw bang balot na abitlan na congressman ya agda insak lang so abitlan kunkun pian walay nakalaban ng Vice President Sara Duterte ya nipalapag ya unsabak eda presidential election. Ingkuanan Ortiga ya Sicaradi Soto 36 anyos tan Marcos 31 anyos so nanunong ng ton na popular ya ugugaw Iran politiko yan ayarin na kwalipikado at saray abitlan posisyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Narangalan ray katibukulan ya balita eda nasyonal antes tayo nanda pagada saray issue ed sayan kabusan wajan ni repigaran paymano. Ang puta-putang Iran Balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Huwag na tayo maglokohan dito. Ang puta-putang Iran Sunata. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan.
They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tandiyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan, Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, sa ngalan po naman ni kapaborito Errol Horrado. Ako po ang inyong lingkod ng bayan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes,
Petsa 5 sa buwan ng September 2025. 111 days to go before Christmas. Kaya mag-ipon-ipon na po kayo, kayong mga ninong at ninang. Baka marami kayong mga inaanak o marami kayong inaanakan. Okay? Pero marami po tayong mga issue na dapat nating talakayin sa umagang ito. Isa na dyan ang mainit-init pa na balita patungkol sa mga nangyayari sa mga proyekto ng gobyerno, lalong-lalo na yung flood control project na sinasabing may mga ghost project, may mga substandard. Kaya pati yung mga miyembro o opisyal ng Philippine Contractors Accreditation Board ay nagigisa. At sila po may mga nag-resign na sa tungkulin bilang board members ng naturang asosasyon. At marami pang mga opisyal ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB ang maaaring magbitiw sa pwesto makalipas na nagbitiw ang PCAB Executive Director na si Hubert Matinso at ang kanyang dalawang board members. Nabisto o nabuking ng mga senadors sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee na mayroong nangyayaring allegedly PCAB for sale o pagbenta ng mga lisensya sa mga kontraktor. Kinumpirma ni Trade and Industry Secretary Cristina Roque na dalawa sa mga board members na nagbitiw dahil sa maanumalyang flood control projects. Ngunit ang rason daw ng pagbibitiw ni PCAB Executive Director Attorney Herbert Matinso ay personal na rason. Puro mababaw na rason. Gusto lang umiwas siguro sa issue patungkol sa sinasabing accreditation for sale. Nauna rito inutusan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Trade and Industry o DTI na magsagawa ng sweeping revamp sa Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB. Ang PCAB officials sila ang nagbibigay ng mga lisensya sa mga mga construction firms para makasali sa bidding ng mga government projects. Pero ang ilang mga contractors ay nasasangkot sa maanumalyang multi-billion flood control projects na ang mga contractors na nabanggit ng Pangulo, isa sa mga contractor ay may siyam na construction company na nakakuha ng multi-billion na flood control projects. Itong mag-asawang Diskaya. Dalawa sa tatlong board members ng Philippine Contractors Accreditation Board o kaya PCAB ay nagpatayo rin ng construction firm at nakipagkontrata sa government projects.
Tingnan nyo yan. Itong EJB Construction Corporation na pinagmamay-ari ni Engineer Ernie Baggao at AN Escalante Construction Incorporated na pinagmamay-ari naman ni Arthur Escalante ay nakakuha ng government projects na itong dalawang nabanggit na pangalan ay nakaupong members ng Philippine Contractors Accreditation Board. So, nandyan na yung conflict of interest. Dahil sila po ay kasalukuyang nakaupo bilang PICAB members, tapos nakikipagkontrata sila sa gobyerno. Lumalabas na si Baggao ay nakakuha ng flood control projects mula 2022 hanggang 2025 na dating acting manager ng Isabela to Electric Cooperative, ngunit na-reappoint bilang PICAB noong 2023. Ngunit iginit ng Philippine Contractors Accreditation Board na wala daw silang ini-issue na license for sale sa mga ilang construction firm. Lukuhin nyo ang panot na lilang nyo, ha? Nagkabukingan na nga, tapos sasabihin nyo, wala kayong inisyo na lisensya, license for sale. Pilit nyo naguhugas kamay, na alam nyo naman yung kamay ninyo ay napahiran na ng dumi o mantsa, na kahit tanggalin nyo isang draman na Clorox ay hindi na matatanggal ang mantsa sa inyong mga palad. Ang PICAB board daw, hindi raw sila nagbibigay ng authorization sa individual, sa grupo o third party consultant para umakto on its behalf para garantihan ang contractors sa accreditation kapalit ng pira. Tignan nyo yan, ha? Pilit na umiiwas sa isyong accreditation for sale sa PICAB. Ngayon pa kayo maghugas ng inyong kamay? Bistado na kayo. At huling-huli na po kayo sa inyong pag-amin. Paano nyo ipaliwanag sa publiko na nagkaroon kayo ng construction company na alam naman ninyo na bawal kayong magkipagkontrata sa gobyerno dahil kayo po ay membro o opisyal ng Philippine Contractors Accreditation Board o PICAB. Ngayon nagkabukingan dahil sa mga maanumalyang proyekto ng flood control projects. Kaya ito ngayon rock and roll kayo. Tulad itong Centerways Construction and Development Incorporated
na ang president dito, itong si Lawrence Lubiano at ang kanyang kapatid ay halal na mayor ng Sorsogon at isa pang kapatid nito ay municipal councilor. O di ba? Conflict of interest na rin yan. Mayor ang isang kapatid, konsihal ang isang kapatid. Pero sila ay nakikipagkontrata sa gobyerno. So, conflict of interest. Ang Centerway Construction ay nakakuha ng 80 projects sa gobyerno mula 2022 hanggang 2025. Kutsinta. At itong si Lubiano ang nagbigay di umano ng donasyon na 30 million pesos kay Senate President Francis Chis Escudero sa kanyang campaign noong 2022 elections. Ngunit pilit na itinatanggi ni Senate President Escudero na nakatanggap siya ng 30 million piso mula kay Lubiano. Ngayon, ang tanong, ano ang purpose? Bakit magbigay ng donasyon si Lubiano kay Senate President Escudero? Ano ang return of investment o ROI ng 30 million piso? Siyempre, in return, bibigyan ng proyekto ang kontraktor para makabawi sa binigay niyang 30 million piso na donasyon doon sa kandidato. Di ba ganun yun? Ganyan naman talaga ang kalakalan dyan Sa tuwing eleksyon, may magbibigay ng donasyon sa mga kandidato, di ba? Dapat na mamuhunan ang mga kontraktor sa pamamagitan ng pagbibigay ng donasyon o kaya financially donation. Binaganda pa yung donasyon pero meron palang kapalit. Ang pagtanggap ng kandidato ng donasyon mula sa individual or contractors, di ba malinaw na paglabag ito sa Omnibus Election Code? Bawal kung nabuking. Pero kung walang pumiyok, lusot ang kandidato. Ang sinasabi ni COMELEC Chairman George Garcia na may 15 contractors na nagbigay ng donasyon sa ilang kandidato noong 2022 national at local election. Di ba yung nabanggit din ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, 15 contractors. At sinasabi rin ito ni COMELEC Chairman George Garcia, 15 din na contractors ang nagbigay ng donasyon sa ilang kandidato. At ginawang batayan ni Garcia yung Political Finance and Affairs Department na sangay ng COMELEC na sila yung nagsusuri at nagbiberipika ng statements of contribution and expenses ng mga kandidato tuwing eleksyon. Kaya mayroong 15 mga contractors daw ang tumulong sa mga ilang politiko. Sino-sino ang mga yan? Dapat na malaman
magkaalaman na kung sino. Pero sa palagay nyo, aaminin kaya ng mga kandidato na yan o kaya mga opisyal kung sila nakaupo na tumanggap sila ng donasyon mula sa mga individual na tao? Kung mayroon man yan, bakit ngayon lang inilabas ng Comelec? Gusto bang makisawsaw ni Comelec Chairman George Garcia sa issue ng anomalyang flood control projects? Kung mayroon yan, dapat na sampahan ng kaso yung nagbigay ng donasyon. Dahil malinaw po sa batas, malinaw po sa section 95 letter C ng Omnibus Election Code na may election offense yung mga nagbigay ng donasyon. Kaya't pwede yung sampahan ng criminal liability sa Office of the Ombudsman o kaya anong sangay dyan? Pwede rin dyan sa korte siguro. Dahil nilabag niya ang naturang batas na malinaw naman sa Section 95 letter C ng Omnibus Election Code na bawal kang magbigay ng anumang donasyon sa mga kandidato. At sinasabi pa ni Comelec Chairman George Garcia at base na rin daw doon sa sinasagawa o doon sa pagsusuri at pagbiberipika ng Political Finance and Affairs Department na maroon daw 3 o 5 na kandidato daw na tumanggap ng donasyon mula sa mga bigating mga contractors na nasasangkot dito sa maanomalyang project. Ang problema nga, wala pong nakasaad doon sa Section 95 letter C ng Omnibus Election Code na liable ang kandidato o may panagutan ang kandidato. Kaya tuloy-tuloy ang ligaya ng mga kandidato tuwing sasapit ng eleksyon at sila rin ay sasapit ng mga donasyon. Dapat sana yung mga tumatanggap din ng mga donasyon na kandidato, kasuhan din sila ng criminal offense, para sa ganun, matauhan sila sa pagtanggap ng mga donasyon tuwing eleksyon. O diba, sa tuwing eleksyon, sabi nyo, Comelec Chairman George Garcia sa mga kandidato at mga botante, bawal ang vote buying, bawal ang vote selling. Pwede kayong kasuhan o pwedeng kasuhan yung mga bumibili at yung mga nagbibinta ng kailang boto. Vice versa yan, di ba? Ganito rin sana ang gawin ninyo sa mga kandidato na tumatanggap din ng donasyon mula sa mga individual na tao o kaya sa mga contractors, para sa ganun matanggal natin yung tinatawag na vote buying, di ba? Itong mga ilang mga kontraktor, siyempre, kailangan nilang kumuha ng padrino.
tuwing eleksyon, sila'y sumusuporta para mabigyan, mabigyan sila ng mga proyekto in returns. Yan yung mga nangyayari. Yung mga yan ang kalakalan tuwing eleksyon. Yung nagbibigay ng donasyon, tumutulong financially sa mga kandidato. Pero ito nga yung nakakalungkot pwede mong kasuhan yung mga bumibili ng boto na kandidato at pwede mo rin kasuhan yung mga nagbibinta ng kanilang boto tuwing eleksyon. Vice versa. Ngunit sa mga politiko na tumatanggap ng pera mula sa private individual o mga contractors, wala pa raw batas na nag-uugnay dito. It's unfair naman. Dapat ito ang repasuhin nila yung mga batas na ito. Tignan kung ano yung mga dapat na amindahan. Na pagbawalan ang mga private individuals o mga contractors na magbibigay ng mga donasyon tuwing eleksyon sa mga kandidato. Para sa ganoon malinis. Malinis ang eleksyon at malinis ang konsensya ng mga kandidato kung sakasakaling sila'y naluklok, wala silang utang na loob sa mga private individuals o kaya mga contractors. Hoy, good morning nga pala kay Sir Rolly de la Cruz, ang puso chief ng Kalasyaw, Pangasinan. Talagang kitang-kita ang napakagandang daloy ng mga sasakyan dahil sa pag-asiste, pagmantina ng mga puso personnel dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Maganda ang ginagawa nila at maayos na maayos na ang daloy ng trapiko, daloy ng mga sasakyan. Hindi gaya noon, hindi tulad noon na nagkakabuhol ang mga sasakyan dyan sa may traffic section dito sa may dalawang food chain. Ngayon pero ngayon napakaganda na maliban doon sa nilagay na traffic lights, nandyan pa rin ang mga puso personnel na sila po ang nagmamantina sa mga motorista. Siyempre, huhulihin nila yung mga violators kung may mga lumabag sa batas. Pinapairang nila ang tunay na batas dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Good morning din kay Kapitan Saldi Bahuson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Kumusta ka na dyan, Kapitan Saldi Bahuson? At ganoon din si George Bacani, ang puso chief ng San Carlos City. Good morning. Napagaganda rin yung daloy ng trapiko dyan sa San Carlos. Nagawi ako dyan kahapon. Good morning din kay Ernesto Balikat, kay Susana Bungar Bustamante. Good morning. Ganon din kay sino to? Si Helen Linsay. Linsay. Ayan, is watching. Good morning po sa inyo. Sa aming pagbabalik, basahin natin yung mga reaksyon mamaya.
makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Huwag na tayo maglokohan dito. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito.
Oras alas 7:03 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig yung Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng Bayan Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Sa ngalan po naman ni kapaborito Errol Hurado na nasa Thailand ngayon. Diyan sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reaksyon, mga suggestion, opinion, mga sumbong, pwede kayong tumawag sa aming hotline. Smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At pwede rin kayo magpadala sa aming Facebook page. I-search nyo labang ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ayan, babasahin po namin yung mga lahat ng mga greetings ninyo, pagbati ninyo sa mga mahal sa buhay. Lalo yung mga kung ngayon nagbo-birthday. Uy, happy birthday nga pala kay Denver Magallanes. Happy birthday. At ganun din yung mga ikakasal sa umagang ito. Naway masaya kayo sa inyong magiging asawa. Dahil burna malamig ang panahon, kailangan mo ng live jacket. Ibigay mo, Manager Joy, bebe, ang ating live jacket. Ayan. Ibigay ni Manager Joy, bebe, yung jacket niya. Pero nawala yung jacket mo yata Hey, good morning nga pala kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, ngayon din kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, Councilor Nestor Gabrielio, Councilor Elias Villanueva, Councilor Ardison Suriano, Councilor Manny Datuin, Councilor Habardani Mesina, Councilor Jose Joe Pelorisco, si Councilor Mike Sison, good morning, SK Federation President Ayay Mesina, si Liga President Jose M. Pares Jr. Good morning din kay Boss Jumel Lorisco. Diyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Good morning kay nabati ko na si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Si Matartarake Matulong Lawas Tan Makuli Lawas, si Kapitan na Barangay Makabito. Good morning din sa mga BHW at mga barangay tanods, lahat ng barangay family dyan sa may Barangay Makabito. Vice Mayor Edgar, itaktak mo maminta ng Bimali, magandang umaga po sa iyo. Alam mo itong si Vice Mayor Edgar Maminta talagang matulungin na tao ito Kapag may problema ka sa hospital dahil nakakonfine ang inyong miyembro ng pamilya, tawagan nyo lang, pupuntahan ninyo si Vice Mayor Edgar, itaktak mo maminta. Agad yan na tumutulong yan. At ganun din, good morning kay Don Ramon Bautista Sr. Dyan sa may bayan ng Manawag. Maagang bumabiyahe ito patungo dito sa may Region 1 Medical Center sa lungsod ng Dagupan. Si dating Vice Mayor Ramon Bautista naging dating PCL President, naging representante ng mga konsyales sa buong Pangasinan. Siya yung kauna-una yata na presidente ng PCL dito sa Pangasinan noong
1992, kung hindi ako nagkakamali. Good morning din kay Councilor Junjun Bautista dyan sa bayan ng Manawag. Mayor Ricardo Carding Baldiras ng Lawak, Pangasinan. Good morning po sa inyo dyan. Napakaganda na po yung inyong munisipyo. Napakaganda ng inyong mga bayan. Dahil sa sipag at tiyaga ni Mayor Ricardo Carding Baldiras. Kumusta na rin si dating Vice Mayor Nelson Gayo. Kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandang, good morning. Si Sir Felix Domicilio, si Sir Jeffrel, si Madam Sheila Pinuliar. Good morning po sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Basahin natin itong mga texter natin mula sa 0986-5740. Ayan. Magandang umaga, Idol Dennis. Sana tuloy-tuloy ang konstruksyon ng solar plant dito sa amin sa Barangay Salumagi Sur para ginhawa ang aming barangay. Huwag sanang haluan ng politika. Salamat po, sabi niya. Sa palagay ko, wala naman halong politika ang planong pagpapahinto ni Mayor WD60. Mayor ng Bugalyon. Gusto lang ni Mayor na mag-comply ang Three Barracudas Energy Corporation sa 50 million reason at 10 million reason. Pero yung construction, tuloy-tuloy po yan. Tuloy-tuloy po ang construction ng solar power plant dyan sa may sakupan ng 3 barangays na may kabuuang 50 hectares. Ang pinipilit lang nitong si Mayor, dapat na daw, ibigay mo na. Ibigay daw ang 60 million reason. Ano kaya yan? Kay bago-bago mong Mayor, iba na yung tabas ng utak mo. Gusto mo, ibenta ng 60 million reason ang iyong kababayan. Kaya pilit mong pinapahinto yung construction ng solar power plant dyan sa may bayan ng Bugalyon, particularly sa may Barangay Salumagi Sur, Salumagi Norte at Barangay Kayanga. Mayor, isipin muna ang mga kababayan bago ang sarili. Hindi negosyo ang pagpasok mo sa politika. Ikaw ay tinawag na public servant. Dapat ang pagsisilbihan mo yung mga taong bayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang serbisyo. Ano ang mga serbisyo na dapat mong ibigay? Nandyan na yung trabaho. Trabaho sa mga walang trabahong kababayan mo. Paano mo mabibigyan ng tamang trabaho? Kung hinaharang mo o ginigipit mo ang mga pumapasok na investors na gustong magpatayo ng kailang mga negosyo. Mayor, isipin mo muna ang kapakanan ng mga kababayan mo bago yung sarili mo. Tanong ko sa Mayor, paano mo pangatin ang ekonomiya sa bayan mo kung pinipigilan mo ang mga pumapasok na investors?
Kung may mga investors na magpatayo ng kailang negosyo, siyempre, additional income yan ng barangay, bayan at probinsya, di ba? Dahil na rin sa kailang binabayaran na buwis. At ang makikinabang dito, siyempre, yung mga kababayan mo. Dahil yung kailang binabayaran na buwis, itong mga company, yung mga negosyante, siyempre pupunta sa kaban ng bayan. May share ang barangay, may share ang bayan, may share ang probinsya. Batay na rin ito sa Republic Act 7160, otherwise known as Local Government Code of 1991. At nakasaad din dyan sa naturang batas na yan na dapat gawin mo yung duties, function, and responsibility mo bilang isang mayor sa isang bayan. Kaya huwag mo sanang pahintuin ang construction ng Barracuda Energy Corporation na sila po ang nagpapatayo ng solar power plant sa sinasakupan na 50 hectares dyan sa may 3 barangays. O di ba pumirma ka sa resolution noon nung ikaw pa yung Liga President na isa ka sa mga nag-iendorso sa naturang proyekto. Bakit ngayon gusto mong pahintuin ang construction? Dahil ba hindi sila nagko-comply dyan sa tinatawag na 60 million reason? Tumawag ka rito, Mayor, para sa ganun, sagutin mo ang lahat ng mga paratang sa'yo ng inyong mga kababayan. Ako hindi naman ako taga dyan sa Bugal yun nung nalaman ko nga na ganyan para yung panggigipit nitong si Mayor sa naturang mga negosyante, aba, napapailing ako at siyempre naha-high blood ako. Kaya Mayor, ayos-ayusin mo yung panunungkulan mo dyan sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Huwag mo sanang haluan ng anumang mga bagay na pansarili lamang. Isipin mo ang kapakanan ng taong bayan. Good morning kay si Sister Lorna Siapno. Magandang umaga. Siya po nanonood sa ating FB Live. Kumusta na po kayo, Sister Lorna Siapno? Mula sa 0945, 0945-8692. Idol, nabitin ako sa issue sa flood control project sa 3rd District ng Pangasinan. Dapat isa lang sa Senado ang congressman. Kung paano nakakuha ng maraming flood control projects at ilan naman ang GUS projects. Salamat po. Unang-una, wala pong GUS project dito sa lalawigan ng Pangasinan. Na ayon na rin sa sinasabi ng mga opisyalis ng DPWH Engineering District. Daw, yung sinasabi mo na maraming mga
nakuhang flood control projects ang congressman sa 3rd District, dapat pumalakpak kayo. Dapat masaya kayo. Dahil marami po siyang naiuwi na pundo para sa pagsasagawa ng flood control projects. Sadyang masipag itong si Congresswoman Racel Arenas ng 3rd District. Kaya marami siyang nasungkit na pundo sa national government para sa mga flood control projects. Itong nag-text, gusto mo yata na magpaliwanag sa Senado si Congresswoman. Antayin mo, baka sakali na imbitahan ang mga involved na congressman sa mga flood control projects, lalong-lalo yung mga congressman doon sa Bulacan. Napaka-garapal naman yung mga nandoon na mga opisyalis. Dahil may mga maanumalyang mga flood control projects. Actually, nadamay lang ang mga ilang contractors, nadamay lang ang mga ilang mga district engineering district, nadamay lang ang ilang mga regional directors ng DPWH, nadamay lang ang ilang mga opisyalis, mga elected official na nakakasakop sa kanilang mga distrito dahil dyan sa pangyayari sa Bulacan na nadiskubre ni Pangulong Ferdinand Marcos. Tingnan nyo, presidente siya pero nakadiskubre dahil binuking ni Crising, binuking ni Dante, binuking ni Imong ang mga gumawa ng mga ghost project na yan, o kaya ang mga gumawa sa mga palpak na flood control projects. Batay na sa dito sa paliwanag ni Engineer John Liwanag, ang hepe ng Construction Division ng 4th Engineering District. Sinasabi niya sa kanyang panayam sa isang radyo na may kabuuang 102 flood control projects na ito ay kasalukuyang ginagawa at may mga natapos na rin, na nag-umpisa ito sa taong 2022 hanggang 2025. Yung sinabi niya, 102 na flood control projects. Pero yung hawak ni Kapaborito Errol na kopya, may kabuong 133 flood control projects mula 2022 hanggang 2025. Ngayon, sino ang nagkakamali rito? Kulang ba? Nagtatanong lang tayo. Kulang ba ang listahan ng DPWH 4th Engineering District? O sobra ba ang bilang ng nasa records ni Kapaborito Errol? Kung sakali na kulang ang bilang ni Engineer John Liwanag at napunduan ito ang mga project na nawawala, lumalabas na may ghost project, di ba? Ganun yun. Nabatay sa data o hawak ng dokumento ni Kapaborito Errol, lumalabas na napunduhan lahat ang mga flood control projects implemented by
DPWH 4th Engineering District dito sa 3rd Congressional District. Na itong 3rd Congressional District ikinabibilangan ng bayan ng Santa Barbara, Mapandan, Kalasyaw, Malasiki, Bayambang at San Carlos City. Kung sakali na sumubra ang bilang na nasa dokumentong hawak ni Kapaborito Errol, sino ang gumawa ng dita? Kaya bago humarap sana itong si Engineer Jan Liwanag sa mga interviews, lalo na sa harap ng kamera, isiguraduhin niya na hindi madilim ang kanyang pagbasa sa mga dita niya. Kaya dapat na mabusisi, malaman kung ilan ang total ng flood control projects na implemented by 4th Engineering District. Saang mga lugar ang mga yan, anong mga bayan ang mga yan, dapat nating malaman yan. Kaya binibigyan po namin ng pagkakataon itong si Engineer Jan Liwanag upang magbigay liwanag dito sa aming himpilan. Bukas po kami rito, dalhin mo yung mga dokumento mo na nagpapatunay na 102 lamang ang flood control projects na ini-implement ng 4th Engineering District ng DPWH dyan po sa may bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Wala nga po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya po pansamantalang namamaalam sa himpapawid. Sa ngalan po naman ng ating kasama si Kapaborito Errol Hurado, ako naman ang inyong nakasama, lingkod ng bayan Timog Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan likna ay baloy ng Kapaborito Joseph Kanilang Bakani at Kapaborito RJ Jimenez. Dito lamang sa DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan, Paborito. Aayusin ko ang sirang kalsada at tatapusin ko na ang baha sa lugar nyo. Gagawa ko ng maraming proyekto para sa ikaunlad ng bayan ko. Basta sa akin ang nubenta sa inyong 10%. Pabutika, papalengke, kurakot, eskwela, paopisina, papuhunan, kurakot! Kurakot! Sir, magandang hapon po. Nakita niyo na po ang pulang ilaw, ba't yung ba diniretso? Pero ang saglit ng lisensya nyo. Alam niyo bang 500 ang multa dyan? At ubos oras yan? Ganito na lang po, iipit niyo na lang po dyan ang bang merienda para di na kayong kaabala. Pag-jeep, pagbutika, pagbalenge, kurakot, pag-eskwela, pag-opisina, pagpuhunan, kurakot! Kurakot! Ano po bang laman ng kahon? Pwede bang masilip at mabilang yan? Sanay po ba kayo maghintay ng 1 taon o baka gusto nyo muna maglaro ng pera o kahon? Madali lang po to. Sa akin ang pera, papalusutin natin ang laman ng kahon.